So mga gahi, so akong content karon kay all about burgers diri sa Lapu-Lapu City. Mga lami nga mga burger diri sa Lapu-Lapu City. So mao ni akong top 5 nga mga burger diri nga angay ninong tilawan. Good evening everyone. I'm inviting you to come here at Amigos Grill and try out the BESHY'S burgers. It's the best. So what's up mga guys, no? What ko mag-expect silang burger jud nga tako juga yun. So let's try lang burger jud. So mo nila ang giant burger. Giant burger. Wow. Amazing lang burger guys. Unang kagat. Dili scam. Mulai ari, bukan ako sa ang address sa ubos nila. Rancho Beach. Grabe lang ni gid. Melang burger. Well, we do this together with Peter. Peter is the owner of the whole The Rancho. and then together with a friend from the big couple. And I do most of the menu. Peter is more the organization. So yeah, it's about the menu. And not to forget, all of it or most of it is handmade or homemade. Siguro magain na ako diri sa Queen's Sandwich. Tara. So what's up mga guys? Ako diri sa Queen's, no? Queen's Sandwich. So ako mag-expect nga tako dito lang burger food. So ato i-try lang burger. Wow. Burger na. Wow. Alright, so mga kapiter. Alright, guys. So Medyo bako gid siya. lami. So masultira lami. Sige, tayo bisa diri sa Muricing kas lami. Okay. Hi, I'm Francisca. This is Morgan Samosa, imported from Sweden. Okay. So we actually have this burger. Bisaya lang ba? Bisaya lang ba? Bisaya lang ba? Okay ra. Okay. Unsay nakalami sa among burger na wala sa aban. Tilawin na lang ninyo para kamura ang actually, our burger is the best seller. Our goal is to give healthy food sa mga customers. So we are healthy conscious. We would like to give you a healthy, nutritious food. That is our goal. And then, dali na mo kay sulayin na ang among burger na pinakalamig. Yeah, like she told, I'm a Morgan from Sweden, and she have imported me. Told her, yeah. My passion is actually taste. So we do different dressing. Example from the hamburger, that we have a special hamburger dressing. And inside the meat, I will never tell what I use there. Yummy, yes. Lami. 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 Located in Tagalog Road, close to Matan Doctor. Yeah. And we are open from 3 p.m. to 11 in the evening. And the landmark is Vista Villa subdivision actually.
to try lang burger na dako. Wow! Grabe. Cheesy overload, rock and roll. Esquina Cafe located sa Babag nila, Babag. Nana sa Changi Church. And makita mo Banser Burger, mauna siya. What's ganito? Hi, good afternoon. Ako din si Lucille, part owner sa Monster Burger. Open meat. Tuesday hangtod Sunday. Mag-close me during weekend until 12. Kung weekday, until 10. So, close mo Monday. Oh, close me Monday. Kaya, kung sa ito yung magipatilaw, no? Ganina. Ito ganina, cheesy overload kasi so, overload yun ang cheese. So, what's up mga gaya? Na ako diri sa Esquina sa Marigondon mga gaya. Kinangita dito sa Best Burger diri sa Lapu-Lapu. So, nakita ko usa. So, ato na ta dito sa Martin's Burger. So, mga na sila Martin's Burger din. Ato na ta silang store dito. So, wag ko mag-expect na ako ng burger gina. So, kung gamay ra, super burger. Super juga as in super. So, mga atong tilawan ng burger nga super burger lang itawag sa Martin's Burger. Abi ako, abi. Ng pati no, kami pati na doon ako. So, kailangan band nila kay okay kayo. Pati okay kayo. Mga vegetables okay kayo. Ano mo dire, invite mo dire sa crossing Marigondon. Ano mo, Blanco. Hi, I'm Cherry Espinosa, owner of the Martin Burger House. Open me 8 p.m. in the morning and then mag-close me 11 p.m. So, katong mga burger lovers, i-try ninyo nga akong burger. So, di lang kumingon na super lami, super tough, mas tinahan ko makamot yung mga friend. So, ang tanan there is homemade. So, kung nagagambok ko lang hindi mo ang friend. So mga guys, naako diri sa NICEY Burgers. So mo ni siya ang pinaka-common nga burger diri sa Lapu-Lapu. Dayon nasa kami si Musikat. So karon mga guys, notice gid mo nga wala jud ko kadaog. Kuan, tinaw gani. Uri lapad nako. Iso jud kayo. So ato tilawan nilang burger. Common nga burger diri sa Lapu-Lapu. Okay kayo. Burger lang. Burger gitu ya. So karon mga guys, manda jud ko sa pumpuan sa mga burger diri sa Upon, top 5 burgers diri sa Upon. So paliw lang og adto sila mga burger shop. O kamo na lay rate sila mga burgers, di ba? Kamo na lay rate sila ng burgers kay medyo lame kasi mga uyab. Pero stay tuned lang sa next vlog for content na ko sa Tanang Lapu-Lapu. Upong anon si para inyuwa ni. Oh, hold na po!